Hi mga YouTube viewers, mga DIYers natin. Dahil napakama natin, i-testing natin yung power supply na ginawa natin from microwave oven. Pinalitan natin yun ng secondary na weekly para makakuha tayo ng volume sa output. So yan, naka-wire na. Wire na sa amplifier natin. So yung subwoofer natin, pinari ko muna siya ito 4 kasi malamang malaking drop nito kasi yung winding ng ating power supply hindi fully intact na kagaya nung sa primary na original winding talaga is dapat talaga fully intact nga lang hindi na natin ito so hindi tayo gumamit ng grinder para talagang may forma natin siya ng tama. Saka wala tayong ginamit na magnetic wire talaga na wala tayong budget para doon. So pinagsagaan muna natin yung electrical wire. So tingnan natin kung kahit paano mas bitong ginawa natin yung project. So bus test tayo. Check natin kung yung 15 volts yan may graphing ng malakas o malaki. Okay, now playing. Play tayo ng konting volume. Bigla tayo. Tingnan na lang natin sa excursion. Mag-base tayo sa excursion ng subwoofer. So good naman yung subwoofer natin. Dahil lang maingay yung labas. Tingnan na lang natin sa excursion. Mag-base tayo sa excursion ng subwoofer ko. Amplifier natin kapag lumalakas na ano. Hindi ko kailangan natin palitan ng magnetic wire talaga to power supply natin. Para maganda ilabas ng power. Kapag yung hindi naman natin sila kasupport yung gain power level nito is nasa 11 o'clock na yun. So yung power volume naman natin is nasa almost 40 to 45. Pag nasa 45 yung volume natin